Obo! Ay, Diyos Maria Joseph niya. Yan palang kumain ng lahat. Bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. So ayun, ayun guys, mission accomplished. Yan, nakaano na kami ng printer. Ayun, sa taas. Yan, naghanap kami ng printer dito sa may SM Clark. Grabe yung haba ng pila. Ubusan yung mga laptop. Yun, kaya at least nakahanap na kami. Yun. So yun guys, nakabili na ako ng printer. Yan, umikot. Tapos ngayon, iikot naman kami, maghanap ng Anli. Ayan, ayan yung ano namin. Maghanap kami ng Anli para busog na busog. So ayan guys, nandito kami sa Friendship sa May Angeles. Ayan, ang Friendship, kinaguri ang Korean town to. Puro mga negosyo ng mga Koreano kasi naghanap kami ng samgyupsal. Yan yung buong street nito, puro yung mga Korean resto. Yan. Norang chicken. Norang chicken. Akala ko murang chicken, norang chicken. Ayan, Korean town. Dito lang sa may Friendship sa Angeles, Pampanga. Ayan, premium beef. Ayan, puro mga ano rito ngayon. Pag kumain tayo dyan, makapagsalita tayo ng mga Koreano. Ayan, makapag-Koreano na tayo. Ayan. Anyong sa'yo, ganon din sa akin. Ayan, mga ganyan. Nakapagala eh. So, parang hindi ramdam yung ano rito yung carbonara. So, ayun guys, nandito na kami sa may Friendship. Ayan. So, iwanan na lang namin muna to. Ayan, dito kami kakain guys. Ayan. Oh, ayun yung kasama ko ngayon, si Kagawad. Ayan. Ayan po sila. Nag-aantay, so magpipila pa kami ng pangalan. So yun guys, nandito kami ngayon sa may Yogani, dito sa may Friendship. Yan, ito yung kanilang ayan. So first time na naman to na maka-vlog sa labas dahil pwede na rito sa Angeles ngayon. So naghanap kami ng samgyupsal, 349 per head. So unlimited siya, 5 different dishes dito. So ayun guys. Ano po yun? Ano po yun? Celebrate na natin yung birthday. Magsi-celebrate na daw kami ng birthday niya at saka birthday niya. Kasi September, pareho silang September. So ngayon, naghanap kami ng mabibiling printer. Pumunta kami ng SM City Clark. After namin bumili, ayan, naghanap kami ng samgyupsal. Dito kami sa may Yogani. Ayan. Mga isang linggo na daw sila hindi nakakain kasi. Ito guys, yung place nila. Pwede na dine-in rito ngayon. Ayan, merong 349 per head at saka merong 429 per head. So ayan, antayin natin na guys yung kanilang mga dishes. Ayan, anong tawag dyan? Shabu-shabu? Shabu-shabu.
Wala, first time ko mag shabu-shabu. Hindi kaya ako mahihilo nito kasi shabu-shabu. Guys, shabu-shabu yan. Yan, swahe. Parang ano yun? Shell. Tapos merong green shell. Yan. Merong corn. Yan. Yan. Ito naman yung kanilang side dish. Yan. So, ayan po yung dalawa. Nag-aantay lang talaga yan kung kailan maluluto. Ayan. Spicy. Yan ang aming tagaluto ngayon. Bawat punta namin sa mga samgyupsal, siya talaga yung naka-in-charge sa pagluluto. Kami nag-aantay lang. Yan. Si kumparing George Pagal, nako, asawa ng napakasipag na konsihala yan. Konsihala Maricona Pagal. Ayan, si Kagawad. Ayan, nag-aantay lang. Madilim. Madilim dyan sa inyo, oh, against the light. Ayan, nagluluto pa lang, guys. Gusto ko, baka paglabas ko rito, makapagsalita na ako ng Koreano. Anyong sayo. Ganon din sa akin. Yan. At least may kilala naman ako rito na dish nila, guys. Ito yung japchae. Yan. Makunat-kunat. Saka ito yung bibimbap. Yan. Sarap nito, oh. Isaw-saw mo sa medyo manamis-namis na maanghang-anghang. Ayan, parami yung tao rito, guys. Ayan, marami na, pero ang aming ano, ayan pala. Niluluto pa rin siya. Ay, si Lord. Yan. First time. Sarap. Ito pa yung isa, oh. Okay. Banat, Kagawad, banat. Yan. Yung isa, oh, nagtatago lang. Guys. After 5 months, yan, nakalabas kami ulit. Ayun namin ang shabu-shabu. Yan. Ito na ngayon. Ubos. Ubos. Ay, Diyos Maria Joseph niya. Yan palang kumain ng lahat. Kilala niya? Kilala. Alam niyo to, guys. Rice wine ng Korea. Ayan. Rice wine daw to ng Korea. Anong pangalan? Soju. Soju. Pero ang pangalan nyo, Chamcharamra. Chamcharam. Soju daw. So, titikman natin.
Ay, gagapang ako nito. Baka mamaya gagapang ako nito. Hindi pa na ako mahilig sa mga rice wine daw. Sige. Yan, rice wine daw yan. Rice wine. Op. Diyos ko, patawarin. Isang shot lang yan. Para hindi ano. Parang na-curious ako ah. Happy birthday! Oh, ayan na. So, ito yun. Ayan na siya guys. Yung soju daw. Wala siyang ano eh. Wala, ano lang. Straight. Parang konting amoy ng alcohol. First thing. Kaya. Oh, kaya. Kaya? Namula ka na. Grabe. Ang pag-inom niya. Parang lasang alak. Grabe. Parang lasang alak talaga ka. Soju. Happy birthday! Sir. Yan yung taste. Sir. Kaya? Tapos na kayo. Ganito lang. Grabe. Mm. First time ko parang sumusuhot sa bubutas ng ilong mo yung alcohol. Yung tapang. Grabe. Soju. Masusoju ako nito. Ayan, tapos na ako. Sige, ikaw naman. Huwag nilalasahan. Yan, sige pa. Yan. Ganito oh. Ayan, yan. Diyos ko. Oo. 17% alcohol lang siya guys. Pero ang tapang ng amoy. Oo. Ano doon ng mga Korea yan? Parang rice wine. Rice wine. Wala nang tama yan. Ayan. Wala daw tama. Ang tama sa ilong. Baka maka-score rin namin. Baka na maka-score ba yan? Sige pa. Ayan, sige. Itong natural na alak hindi walang halong ano to galing sa yung pawis ng ano parang sake to, sake yung Japanese wine. Saki. Sake oh. Ayan. Yung pawis ng kanin. Sino binuburan? Oh. Ano yung binuburan? Pero parang pag ininom mo na siya, pag dumaan sa lalamunan mo, hindi siya mainit. Yung iba yung parang alak, ito hindi eh. Yung amoy niya lang talaga malakas na parang alcohol. Ayan guys. Lumaki na naman yung channel. Ayan, ito na lang natira oh. May mga grade shell pa siya yan.